no? Yung papatulog ko. Nag-isa. Lock, lock, lock. Tulog yung Kasi kailangan turo. Ito, sabi. ML pa. Marami. Tingin ka dito. Ano saan? Dito. Wala. Wala na. Sabihin mo pag may massage. Wala naman. Hindi meron. Dito. Meron. Meron mo. Ang abot niya. Yung bot. Tanda ako pa kila Alex. Dapa ka nandito. Ano? Tulog mo din. Angat mo to. Straight lang. Tulad na yan. Kabila.
nih. Dua. Hindi kinaya. Out dito. Ganito. Relax mo lang. Okay, bagsak mo lang. Bagsak mo. Atras ka yung paan. Okay. Dito saan? Yung namin. Diba? So, malakas pa lang kay Jaja. Ano pa lang kay Jaja? Nagiging mo. So, ganito pa. Right mo. Okay. Diba? Wait lang. Ah, break pa. Dahil pag-isip. Wali. Ano yun? Gagawin yun, ha? Tama. Isa pa. Teka lang. Hawak mo dyan. Okay, go. Isa pa. Ano ba eh? Sige, isa lang. Yun, yun, look. Ano? Okay. Nakasigil pala natin. Sila pinag-gabili. Kaya sila. Ganun. Willing to eat you. Ganun pa. Okay. Tiga.
Nangyari. Buga. Nangyari. Buga. Kasi nga marami. Sige, relax mo lang. Relax mo lang. Mamaya ano ba? Ha? Lagi na kayo ko eh. Daming ko nga. Relax mo lang. Si Justin ba? LTO ka? Oo. Happy na yun ba? Meron kami kumuha ng lisensya. Oo. Sa ano siya? Fisher Mall. Oo nga. Yung bagong Fisher Mall. Nakita ko nga siya. Seaport. Doon na yung office niya. Happy na yun ba? Dalawa yun. Sabi ko kaya ako. Kapag ito na. Sige, tatulong. May student na ba to? Wala pa may school. Gastusin niya sa student, ano yun? 3 plus, sabi? Pag-diretso na. Tapos ng 1 month. Abot daw 12 ata. Jeez. Sa ulo. Kasi may team, ano, schooling. Pero hindi ka na mag-schooling. Tropa na lang nila. Okay, nakakita ako. Bahala. Sige po kasi Ted. Okay, nakakita ako. Nantro. Dito. Ano ba yung nantro mo yung luma? Yung luma? 3,000. Sa exam na lang. Kasi old system pa yun eh. Pag luma. Isang na ako. Kano to? Kayo. Ito na. Abutin yung. Yung porta rin, diba? Hindi na lang. Okay.